Hello mga ka-Ipon! This is Rio again and welcome back to my YouTube channel! Ayan, kung bago ka pa lang po sa channel ko, huwag mo na pong kalimutang mag-subscribe and pakihit mo na rin po yung notification bell para ma-notified ka sa mga videos ko na pwede po nating pagkakitaan online. Nag-upload po ako dito ng mga applications and websites na pwede nga po nating pagkakakitaan online. Gamit lamang po ang ating mga cellphones. And karamihan po dito ay libre lamang at wala po tayong ilalabas na kahit magkanong pera. Okay, ito po ay libreng-libre lamang. So kung gusto mo pong malaman ng mga applications and websites ay huwag mo na pong kalimutang bisitahin ang aking video section. Makikita mo po dito ang aking mga videos na kung saan ay pwede ka nga pong makakuha ng idea kung paano ba tayo pwedeng kumita online gamit lang ang ating cellphones. Ayan, kung gusto mo namang sumali sa aking every video upload giveaway, ay pwede mong panoorin ang video na to hanggang dulo. Syempre, i-like mo at appreciate ko po kung i-share mo na rin. At hintayin lamang pong lumabas ang hidden word at i-comment lamang po sa ating comment section para magkaroon ka po ng chance manalo po ng 10 pesos load every video upload. Earn with Ate Rio is looking for sponsors po. For my 3,000 subscribers giveaway, ayan, nag-accept po ako ng load, cash or watch hour. No minimum required din po. Ito po ay ibibigay natin lahat sa mga viewers and subscribers po during our live stream. Ayan, via live stream po tayo nun. Ayan, so isi-celebrate ko po yon once na ma-reach nga po natin yung 3,000 subscribers. So sa mga gusto pong mag-sponsors dyan, maaari po kayong mag-message sa akin through Telegram, email, or Facebook page. Ayan, lahat po ng link ay nasa description box lamang po ng video na ito. Video pong ito ay ituturo ko sa inyo kung paano tayo kikita ng 30,000 per month dito kay Diskartech. And also, ituturo ko din po kung paano gumawa ng account dito kay Diskartech and kung paano nga po ba mag-verify and paano nga po ba mag-invite ng friends gamit ang Diskartech account or yung inyo pong negosyante code, okay? Guys, punta po kayo sa Play Store and download nyo lang po itong si Diskartech. After nyo nga pong ma-install, ay click nyo lang po yung open. Ayan, so naglo-loading siya guys. So as you can see guys, nandito na tayo kay Diskartech. I-click nyo lamang po yung gumawa ng account kung bago pa lang at mag-sign in kung meron na kayong account dito. So sa video nga na to ay tuturo ko sa inyo kung paano tayo gagawa ng account dito kay Diskartech. So click natin ito ang gumawa ng account. So nakalagay dyan guys, kamusta ka? Ano ang nickname mo? Ang nickname na pipiliin dapat ay unique at ito ay gagamitin sa next na pag-login mo. Pagkatapos mong makapili ng iyong nickname ay ito ang lalabas. Ilagay ang Diskartech or negosyante code. So, kung meron kang invite code, pwede mo itong ilagay sa text field sa baba. So, ilalagay mo lang dito guys yung code. Ayan, pwede mong gamitin yung code ko. At kung may code ka naman, ay pwede mo ring ilagay sa comment section. Ayan. So, nga yan guys ay click nyo lamang yung susunod or kung wala kang invite code. Okay? After nga yan guys, ay ilalagay mo na yung iyong mobile number. Okay? Ano ang iyong mobile number? So, lalagay mo lang po dyan yung iyong mobile number. So, magte-text nga po dyan sa iyong number. Ayan. So, as you can see, may nag-text na Diskartech. At ilalagay mo lang dyan yung OTP mo. 45. Check ko lang guys. 451734. Ayan. So, make sure guys na yung gagamitin yung number is valid dito. Ano po? Ayan. 34 pala guys. 34. Ayan. So, makikita nyo dyan guys ay maglagay ng super secured na password. So, sa password guys, make sure po na 8 characters. Ayan, lower A to Z and uppercase letters A to Z. At least one number or a symbol. Okay, so, ulitin nyo lamang po yung password. Dito po yung una at dito po yung pangalawa. And after po nyan ay click nyo lang po yung submit mo na. After nyo pong mailagay yung inyong password dito, ito po yung lalabas. So, malapit mo nang maabot ang buhay ginhawa. Ayan, pwede kang mag-create ng goal or pwedeng sa susunod na lang. So, after nyan guys, eto na, you know, REJ, success ang pag-create ng Diskartech account. So, tara na't mag-explore. So, eto po yung account sa Diskartech, ayan po yung account ko.
Ayan, as you can see, eto siya. So, hindi pa siya verified, pero nakalagay dito guys na earned interest. Ayan, so wala tayo. So, kada taon ay meron tayong interest dito. Ayan, so makikita nyo, ito yung scan, deposit, withdraw, transfer. Meron din ditong buy load or e-pins, pay bills, government, telemedicine, insurance. Ayan. So, dito guys sa baba ay nakalagay yung home, history, goals, and account. Okay, so dito sa deposit guys, makikita nyo, pag kinlik nyo yung deposit, meron dyan na palakihin ang savings sa 3.25% interest rate ng verified accounts. Okay, so kailangan natin i-verify yung ating Diskartech account para nga tayo ay makapag-deposit dito. So, paano ba mag-verify? Okay, so sa video ito ay ituturo ko sa inyo kung paano i-verify ang Diskartech account. Okay, so i-click nyo lamang itong i-verify ang account. Ayan, so dito makikita nyo, reminders bago magsimula. So, pwede ka sa Diskartech kung kapag ikaw ay Filipino at non-US resident, 18 years old and above. Ito ang susunod na steps. Okay, ihanda ang original government issued ID mo. So, isang ID lang ang kailangan guys, and nandyan po yung listahan. So, pwedeng passport, driver's license, UMID, SSS card, postal ID, voter's ID, PRC ID, and TIN ID. Okay, so nakalagay din dito na sagutin ang personal information questions, siguruhing match ito sa nasa ID mo. Basahin ang terms and conditions, kunan ng picture ang ID mo, siguruhing malinaw ang pagkakakuha nito. Sendin ang instructions sa pagkuha ng video selfie. Hintayin ang aming text message tungkol sa pag-open ng account mo. Okay, so next natin is itong susunod. So, ito na nga po guys, magsasagot na po tayo ng ating account information. Okay, so eligibility, ilagay sa bawat item ang tamang information tungkol sa iyo. Okay, so sasagutan nyo lang yan kung ikaw ba ay Pilipino, ikaw ba ay US citizen. Ayan, so susunod lang natin. So, madali lang naman guys, lalagay nyo lang yung iyong personal details dito. Ayan, first name, middle name, last name. Ayan. After ng account after ng unang pahina, ay dito naman tayo sa address. After nyo masagutan lahat guys, ay nandito na kayo sa huling pahina, which is yung ID document. Okay, so ilagay sa bawat term ang karaparehong information sa ID na gagamitin pang verify. Okay, so dito nakalagay is yung type of ID. So mamimili lang tayo dyan kung ano yung ating gagamitin, ano. So, ayan yung makikita nyo guys, no? Scan identity card front. Ayan. So, place your document within the frame until it is captured automatically. So, ayan guys, 1/3 pa lang yan. So, 3 step to guys. Sobrang dali lang naman at kayang-kaya nyo guys. Basta sundin nyo lamang yung itinuturo dito sa inyong screen. So, ito yung pangatlong step guys. Ayan. So, capture your face. Ayan. Nakalagay naman dyan guys na follow the 2-step process and align your face with the frame. Hold your device on eye level and look straight into the camera. Your face will be captured automatically. Okay, so itatap nyo lamang yung tap to continue. Ayan, so ito na yung makikita nyo guys. Verification is ongoing. Please wait while your verification is still processing. Will notify you pag na-verify na ang application. Okay, so naglo-loading yan guys. So pwede tayong bumalik sa home. So, ayun nga po at na-verified na po ang ating account. Ayan yung makikita nyo guys. You know, verified account na. Ayan, ready ka na para magamit ang features na ino-offer sa Diskartech. At syempre, may 3.25% interest ka na. So, nakalagay dyan guys kung mag-deposit na or balik sa home. Okay, so pag kinlik natin yung mag-deposit na, eto po yung makikita nyo. So, ayan yung partner ni Diskartech para makapag-cash in tayo. Ayan, meron dyang 7-Eleven, Bayad Center, CVM Pawn Shop, EasyPay, Gaisano, H. Luwilier Pawn Shop, RD Pawn Shop, Tambuting Pawn Shop, and EBIS. Okay? So, marami din pwedeng pag-cash in dito kay Diskartech. So, back button lang natin. Ayan, so as you can see guys, naka-receive na ako ng 10 pesos balance dito. Naka-receive nga ako ng 10 pesos balance dito ng libre sa pag-verify lamang ng aking account. So, kung gusto mo rin na magkaroon ng 10 pesos, mag-download ka na ng Diskartech app at syempre, ilagay mo rin yung referral code ko para nga maka-receive ka ng instant 30 pesos dito. So, ngayon naman, nandito tayo sa account ko. Ayan, so ituturo ko din sa inyo kung paano mag-invite dito.
Eto, dito na po papasok yung Unli 30 pesos. Okay, so mag-invite ng friends sa Diskartech. Okay, i-click nyo lang yan. So nakalagay dyan guys ay mag-invite na at kumita ng up to 30,000 per month. Yayain ng sumali ang friends at family gamit ang referral code mo para kumita. Ayan, so nandyan po yung aking negosyante code. Kung ikaw nga po ay wala pang Diskartech app ay pakigamit po ang aking referral code. Ayan, para po ay maka-earn ako dito at mapabigay ko din po sa mga nangangailangan. Okay? So, ipapag-giveaway din po natin ito once na makaipon nga po tayo ng malaki-laking halaga dito kay Diskartech. Okay? So, pwede nyo yung pindutin itong mag-invite ng friends para makuha nyo po yung inyong link. Okay? So, ganun lang kadali dito mag-invite kay Diskartech. Kung natulungan ka ng video na to, bigyan mo naman ng isang like to and syempre, appreciate ko na rin kung i-share mo na sa any social media account mo.